What's up mga kaludskis? Welcome back po sa aking channel. This is my second vlog. Sana nagustuhan nyo yung first vlog. Siguro marami kayong napansin na mali, pero hopefully this time medyo okay na. Kasi alam naman natin, it's a learning process. Anyways, before natin start ang video, nais ko munang magpasalamat kay Lord God, Mama Sereno at Mama Mary. Thank you po. At syempre sa mga tropas. Alam nyo na yan mga tropas. So mga kadudskis, huwag na natin patagalin. By the way, please subscribe, like, and share para dumami na tayo mga kadudskis. Tara na mga kadudskis, tirahin na natin ang ating video. Pas! Yun eh. What's up mga kadudskis? Welcome back. It's nice to be back. So, nandito na tayo sa aming gym. Dito kami nag-gym. Dito pala pwedeng mag-gym kung kaya pa. Kasi malayo yung workplace namin mga kadudskis. So ako, tsaga-tsaga lang kasi day off naman bukas. So, better yet, mag-gym na lang. Wala mga kadudskis. Makikita niyo mga kadudskis, walang tao. Kasi tapos na yung mga yun. Saka, usually, mga tao dito, mga regular na nag-gym bis. Mamaya pang mga alas 7, alas 8, alas 6. So, tayo lang dito mga kadudskis. Mga kadudskis, warm up muna tayo. Let's go! A few moments later. So next mga kadudskis, stretching naman tayo. Let's go! Malupit mga kadudskis. Stretching pa lang, pagod na. Let's go! So mga kadudskis, natapos na tayo mag-stretching. I-set up natin yung itong machine na to. Hindi ko alam pangalan. So mamaya na mga kadudskis. Yun ang first set. So pwedeng 3 sets, 4 sets na tig 10 to 12 reps. Depende kung gaano kabigat or kung anong program ang gusto mo mga kadudski. Usually wala tayong oras kasi ang layo nung, sabi ko ang layo nung natin, lugar natin. So
So pahinga lang ng mga 10 seconds, 15 seconds. Tapos tira uli. Let's go! So yun mga kaduski. Next natin is chest. Dito tayo sa incline para maiba naman. Yun! Ayan ang ulo. Let's go! Malupit sila Dulski. Tapos na ang ating chest. Kanina, pangatlo ko na hindi lang na videoan. So, ang next natin is back. Dating gawin mga Katulski, 3 sets, 10 to 12, pero ginawa kong 16 reps. Ganado eh. Mga Katulski, nandiyan kayo eh. Yeah. Nasaan ba yung tubo? Mga Katulski, maganda to mag-exercise. Unang-una, gaganda ang physical health, mental health, kasi nakakatanggal ko ng stress. Pag nag-exercise ka, nababawasan ng stress. Kaya ako, pagka stress na ako, lalo na ngayong malapit na ang sahod, dito na ako pumupunta para tanggal stress. Hirap mga Dulski. So, isang tip nga pala mga Kadulskis, huwag masyadong bibigatan. Kagaya nun, kita nyo hirap na ako. Try ko lang mag-heavy kasi tagal-tagal na rin tayong hindi nag-heavy. Kasi pitik-pitik muna. Kasi kaumpisa pa lang natin eh. Maybe mga around 3 weeks pa lang. So mahirap mabigla. Oh, so tapos na tayo sa back. Next is triceps tayo. Yo mga Kadulski. So mga Kadulski, tapos na tayo sa triceps. Sa lower back naman tayo. Ito matagal ko na hindi ginagawa ito eh. Ito yung deadlift. Deadlift nga ba yun? Wow! Nagawa ko na ito dati. Nasa Pinas. Kaso wala na eh. So
Subukan natin. Let's go. Hirap mga kadulski. Sakit sa likod. Sana tama yung form natin. Mahirap kasi tumira ng mga ganong exercises kung hindi tama yung form. Kasi pwede tayo ma-injured. Ayun nga mga kadulski. Medyo hinihingal na tayo. Walang practice. Oh! Ginagawa mo! So, ang next natin is biceps. Ginagawa mo! Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha! Wow! Malupit mga dudskis. Oh my god. So, mga kadudskis, tapos na tayo. So, pahinga muna tayo. Bihis. Shower muna bago bihis. Tapos, luto, laba, kain, pahinga. Dahil mamaya kakaroon na naman ng laban ng mga Team GSB. Sana magka-video na. Kasi ilang beses na walang video kasi full memory lagi tayo mga kadudskis. Pero pag sumahod, bili tayo ng mga matitikas na telepono. Yung maraming bala para hindi tayo nauubusan. Mga kadudski, mamaya na mga kadudskis. You know? So yun nga mga kadudskis, natapos na ang ating video. So hopefully may natutunan ulit tayo. So ang pag-exercise, dapat ginagawa yan na baga relax lang. Hindi naman tayo hindi naman tayo bodybuilder na talagang extreme, talagang matinding heavy. Kumbaga sa atin lang naman pang it's a way of relaxation. At the same time, napapaganda rin natin yung physical fitness natin, mental health natin, at syempre yung physique natin, especially papaganda natin. Sa nagbuboost rin ng self-confidence yung pag maganda yung katawan natin, di ba mga kadudskis? So, yun nga mga kadudskis, pagka-stress or nalulungkot ka, pwede ka mag-gym, di ba? Kasi at least pag nasa gym ka, marerelax yung utak mo. Siyempre, makakalimutan mo na yung problema or stress na nakaka-apekto sa'yo.
payo ko, instead of doing nothing or nag-iisip tayo, mag-gym na lang para at least makakatulong yun para mabawasan ang stress, kasi ang stress sa ating katawan is masama. Pero take note mga kadudskis, bawal din ang sobrang exercise or gym, nakasama din yun. So sa lahat ng bagay, kahit sa buhay natin, too much or excess Nasaan ba yung tubo? Basta mga dudski, lahat naman ng bagay masama pag sobra. Yun. Ang hirap ng English. So yun nga mga kadudski, sa buhay natin, lahat ng bagay na sobra ay masama. Ay ng alak, pag-iisip, sugal, basta lahat. Huwag na natin banggitin yung babae. Kasi given na yun, masama rin yun. Diba mga kaduskis? So sana may natutunan po tayo uli sa ating vlog. Sabi nga nila mga kaduski, 1 is enough, 2 is too much, and 3 is dangerous to your health. Nasaan ba yung tubo? That's it for now mga kadudskis. Thank you for watching. Shoutout pala kay Caprecious. Caprecious, shoutout sa'yo. Mga kadudskis, pakitira na rin yung subscribe button dyan para dumami na tayo, at paki-like and share na rin yung mga videos natin para talagang dadami na tayo mga kadudskis. So yun mga kadudskis, lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang tayo mga kadudski, at syempre, bawal ang tamad. Peace dudes!